So, what is up mga kaibigan, and we're back at it again! So, yun na, we're back and napakatagal ko nang di nakapag-vlog. So, yun, magbablog na tayo and nakarating na kasi itong mga parts ng PC! So, nakadating na yung parts ng PC natin and yeah. And yun lang. So yun guys, kaya ito na yung mga specs niya. So for our processor, we have our AMD Ryzen 5 3600. Pang ilang gen to? 4th gen. Okay. And then for our motherboard, we have a Aorus B450 Pro. Okay. So for our motherboard, we have a B450 Aorus Pro. Okay. Next, for our GPU or our video card or graphics card, meron tayong Galax GTX 1660 Super. Malupit to guys, malupit to, malupit. So for our PSU, we have a Superflower 650 watts. 80 plus gold lang. And ito, so kung alam nyo to, ito ay RAM. It's a Corsair Vengeance RGB Pro. So dalawang 8 gig nasa loob, so bali 16 gig lahat. And for our SSD, we have a XPG SX 8200 Pro. For our hard drive, we have a Western Digital Blue. And for our fans, we have a ano pangalan na ito? ID Cooling. So kung gusto nyo makita, ayan, yan yung ano nyo. Yan. So for our cable, ito, white cables siya. White build yung gagawin natin ngayon. So, yun. Start na tayo sa motherboard. Let's go! Dito guys, hindi ko na nilagyan ng sound. Nagan na lang ako, voice over na ganito. Yan. Sa motherboard na tayo. And ulitin ko lang yung motherboard natin ay B450 Aorus Pro. Yan. So, yan. Yung PASMI. Binubuhat na yung motherboard natin. Okay. So, yun. Hindi na masara yung box. 3, 2, 1. Wait lang pala. 3, 2, 1. Yun. Oh, diba? Ang galing, diba? Napakagaling nga naman na itong batang ito. So, yun, nag-explain siya. Ayan, ang AMD Ryzen 5 natin na 3rd gen. Nakakala kong 4th gen. Ito kasing PASMI. Napaka, Oh, yan, diba? Aray. So, yun. Inaan na niya yung ating processor. Inaan na niya. Ay, tayo naman itong mga aso dito sa labas. Hoy! Ay! Nakipaglaban ka, ha? Yan, nanahimik. Ay, sorry. Yan, guys. Hindi ko kayo na, yan. Nilalagay na ni daddy yung, natin. Processor. Tinuturo niya na may arrow. Na may arrow doon sa motherboard. Yan, nilalagay na niya. So, bali guys, kailangan ingat na ingat kayo dito sa motherboard and sa processor. Dapat super ingat nyo dyan kasi yan yung pinaka fragile. Okay, yan, binababa ko na kasi parang may latch para mag-lock siya. Yan, sabi ko, yan guys, locked in na, diba? Yan, ito ang ating SSD. So palang ito yung maliit na RAM. Sa alam ko, ito yung maliit na RAM natin. Yan, ina-unscrew na yata.
nakakabit na yan. Ayun, ba't nawala? Ano ba yan? Uy! Balik niyo yun! Yan, may in-screw pala kanya tinanggal. Sensya na. Ayan, binalik na ulit yung ano. Binalik na yung SSD ata. Oh, tas in-screw na yung SSD para mag-clock na siya. Yan. I-screw pa lang. So, ayun, parang may tinanggal, kung napansin nyo, parang, ayan, may tinanggal si dad na blue na something. Yan ay heatsink. Heatsink yan, okay? So, di ko na-explain ng heatsink kasi medyo mahaba-haba. Basta heatsink yan, search na lang. Yan, para hindi mag-init yung SSD natin. Hindi pumutok. Okay? So, yan. Kinabit na niya. Okay. Okay. So, ayun. Time-lapse na. So, kung napapansin nyo, yung ina-unscrew ni daddy ay ilalagay na niya kasi yung ano natin, fans or CPU cooler. Yan. Ayan. Yan yung CPU cooler, guys. Okay? CPU cooler yan. Yes. Yan. CPU cooler yan, guys. CPU cooler, mga kaibigan. So, yan. Yan. Tenga, buhok. Yan. Ang galing. Oh, yun. RAM. Pinakita yung RAM. Okay. Ako yata magkakabit ng RAM dyan. Ayan, dalawang 8 gig yan. So, bali 16 gig na ang aking RAM. Yan. So, tip lang pala, kailangan yung, hindi naman kailangan. Opinion nyo naman. Optional. So, ibababa nyo yung parang lock dun sa may RAM. Ayun, ano. Kung sana makita nyo. Yung, basta ibababa nyo para alam nyo na kung saan nyo ikakabit. Pero sabi nung tito ko, bawal daw magkadikit, okay? Bawal magkadikit yung RAM. Unless, 4 yung RAM mo. Okay? Okay, good. Good. Ayan, ilalagay na ni Paskenji. Tagal naman maglagay nito ng RAM. Ayan na. Pero guys, kailangan dahan-dahan pala kayo maglalagay ng mga ganyan-ganyan kasi mahal yan eh. Tas mabungi yung mga ngipin ng RAM. Abay, patay ka. Ayan, nilalagay na yung motherboard sa my case. So, I think babay na din. Wait lang. Yan, ini-screw na nila yung motherboard sa case pala. Bye! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
dito na nagtatapos yung part 1 natin. May part 2 pa tayo dyan. Kasi wala pa tayong mga external katulad ng keyboard, mouse, monitor. Wala pang ganun eh. So, yun. See you sa part 2 or either magbablog ako ng iba. Sorry. Yun. Dito lang. Dito na magtatapos. So, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Hit niyo yung notification bell para lagi tayong updated sa aking mga video. Pero, yeah. Kahit matagal pa ako nagpo-post, i-hit niyo yung bell na yan. Importante yan. Sige guys. See you. Peace. Ciao.